Hi everyone, welcome to Sulit Reviews. Nandito sa atin yung Xiaomi 11T. Magkano ba to? Kumusta yung kanyang performance, battery life, charging time, at syempre, yung kanyang camera. So lahat yan, pag-uusapan natin ngayon. Okay, so before tayo mag-start guys, gusto ko muna ulit i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin. I-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. So again guys, ito yung Xiaomi 11T at pag-usapan muna natin yung presyo. So mabibili natin sa dalawang variant, itong Xiaomi 11T 5G, isang 8 128GB, yun yung i-review natin ngayon, at isang 8 256GB. Yung 8 128GB ay 21,990 pesos. Yung 8256 naman ay 24,990 pesos. Okay, so ito na guys yung box ng Xiaomi 11T 5G. Sa harap makikita agad natin na merong Xiaomi 11T na text doon sa may bandang baba. Sa taas naman, nandiyan yung 108 megapixels at meron tayong malaking 11 sa gitna. Napakasimple lang. At sa gilid, meron tayong makikita ang Xiaomi 11T. Pag open natin ang box, makikita agad natin yung document sleeve. At sa loob niyan, nandiyan yung SIM ejector pin, mga documentations, at syempre yung kanyang jelly case. Okay, ito na yung ating 11T. At makikita natin dito pa lang guys sa plastic na merong kaabang-abang na specs dito. At yan yung kanyang Dimensity 1200 Ultra na chipset. So mamaya pag-uusapan natin kung anong difference niyan sa normal Dimensity 1200. Tanggalin muna natin yung plastic. At sa ilalim naman, makikita natin yung 67 watts na charging brick at panghuli yung kanyang USB-C to USB-A cable. So yun nandito sa atin guys sa itong meteorite gray. Meron din silang moonlight white tsaka celestial blue. Yung celestial blue talaga para sa akin yung pinakamaganda. Naka-aluminum frame tayo dito at yung likod ay glass. Meron tayong IP53 dust and splash protection dito. So hindi tayo masyadong mag-aalala kung sakali lang na gusto nating isanitize ng kaunti yung phone na to, lalo na ngayong pandemic. Kaya tingnan natin yung bawat sides. Dito sa taas guys, makikita natin yung IR blaster. Meron din tayo ditong microphone at yung kanyang secondary speaker. Sa may right side, nandyan yung volume up and down buttons at yung kanyang conventional fingerprint scanner na power lock button na rin. Sa left side, wala tayong makikitang kahit ano. At sa pinakababa, nandyan yung ating main speaker, USB-C port, main microphone at yung ating SIM tray. Nakakalungkot lang guys na hindi expandable yung storage nitong 11T. So yung kanyang SIM tray ay dual SIM lang. Sa likod syempre makikita natin yung ating camera module. At sa may bandang baba sa likod, meron tayong Xiaomi 5G na text. At sa harap, yung ating punch-hole selfie camera na nasa gitna. At meron na tayong naka-install dito na screen protector. Okay, sobrang glossy nitong gray. Not sure lang kung ganito din sa ibang color, pero yun nga, mas gusto ko yung celestial blue talaga. Wala naman ako masasabing special guys dito sa design ng 11T, lalo na dito sa meteorite gray, na pwede mag-stand out sa ibang phone, maliban na lang siguro sa kanyang metal brush finish na dumagdag pa sa premium feel. Pero at the end of the day, kung hindi mo ilalagay dito yung jelly case, mapupuno talaga to ng smudges at fingerprints. Mas okay sana kung meron din tong Corning Gorilla Glass Protection para ma-maintain natin yung kinis kahit lumipas pa yung ilang taon. Pero nakakatuwa naman dito sa 11T, sa mundong to na halos lahat ng phone ay may camera bump. Ito naman, halos walang camera bump. So thumbs up sa Xiaomi. Pagdating naman guys sa kanyang conventional fingerprint scanner, wala ako naging problem. Kasi nga conventional eh. Hindi naglagay dito yung Xiaomi ng in-display fingerprint scanner. And para sa akin, mas okay yan. Kasi mas accurate at mas secure. At para sa mga concern sa haptic feedback, kagaya ko, ang lutong guys. Sobrang sarap gamitin. Kaya hindi ko talaga pinatay sa buong test yung kanyang vibration. Kasi super satisfying at napaka-realistic mag-type dito. O nga pala guys, compatible na rin sa Wi-Fi 6 itong 11T. At meron din siyang dual speakers na merong Dolby Atmos. At satisfied naman ako sa quality ng sound na napoproduce niya. Pakinggan nyo to.
Pagdating sa display, meron tayo ditong 6.67 inches AMOLED True Color Display, 1080 by 2400 yung kanyang resolution na merong 395 ppi. Meron tayo ditong 120 Hz na maximum screen refresh rate at adaptive sync na yan guys. Meron din tayo ditong 480 Hz na touch sampling rate, 800 nits na typical brightness, at 1000 nits na peak brightness. Compatible din to sa HDR10+. At lastly, protected tayo dito ng Corning Gorilla Glass Victus. Dolby Vision na lang talaga guys yung kulang. At masasabi natin na yung display nitong 11T ay complete package na. Pero sadly, yung Dolby Vision ay exclusive ngayon sa 11T Pro. Maliban sa vibrant in colors at deep yung blacks, dahil syempre AMOLED, wala din tayong problem sa color accuracy dito sa 11T dahil nga up to 1 billion colors yung kaya niyang maproduce. At sa display settings, meron tayong 3 color schemes na pwedeng pagpilian agad. And for me personally, pinaka-pleasing sa mata ko yung original color. Pero kung gugustuhin mo, pwede mo namang manually adjust yung kulay ng display. Na-appreciate ko din na meron tayo ditong anti-flicker mode para mabawasan yung eye strain natin lalo na kung low brightness tayo. Bihira ko kasing makita yung feature na to sa mga phones na may mataas na screen refresh rate. Pero keep in mind lang guys na kapag in-enable natin yung anti-flicker mode, malalak yung ating refresh rate to 60 Hz. Hindi lang ako guys ganun ka-satisfied sa adaptive sync dito sa 11T dahil hindi ganun kabilis bumaba yung refresh rate kahit dun sa mga parts na hindi naman talaga kailangan ng 120 Hz refresh rate. For example, kahit tumigil na ako sa pag-scroll sa browser, 120 Hz pa rin. Kapag nasa settings page ako, 120 Hz pa rin. Pero meron namang mga apps na matik siyang bababa sa 60 Hz pero again, nakukulangan ako. Sana lang ma-improve to sa mga auto updates. And good news ulit, level 1 yung ating widevine security dito kaya makakapanood tayo ng mga HD content sa mga streaming services kagaya ng Netflix. Okay, so doon na tayo sa performance nitong Xiaomi 11T. So meron tayo ditong Android 11 out of the box, naka MIUI 12.5 na siya guys. At yung sinabi ko kanina, Dimensity 1200 Ultra yung kanyang chipset, 6nm yan at flagship chipset ng MediaTek. Mamaya-maya pag-usapan pa natin. Meron tayo ditong 128 or 256GB na storage at kung alin man dyan ang piliin natin, naka UFS 3.1 na yan. Sa RAM, naka 8GB din tayo. At meron tayo ditong tinatawag na memory extension at magbibigayan sa atin ng additional 3GB of RAM kung sakaling kailangan talaga. So in total, meron tayo ditong 11GB of RAM. Okay, so kanina nyo pa siguro iniisip, bakit ba merong Ultra yung Dimensity 1200 5G na chipset dito sa 11T? Well, in a nutshell guys, collaboration to ng Xiaomi at MediaTek para makapag-develop sila ng mas optimized na smartphone na merong ultra power efficiency. At ayon sa MediaTek website, kasama to sa MediaTek's Dimensity open source architecture para yung phone manufacturers ay magkaroon ng access sa chip's internal hardware and software para mailabas nila yung full potential ng chipset na to sa lahat ng aspect. At ang ibig sabihin guys ng Ultra sa Dimensity 1200 Ultra ay Ultra Power Efficiency. So ibig sabihin, tipid to sa battery kahit ano pa yung gawin natin dito sa 11T. Di kagaya nito, Lobat. Lobat t-shirt guys, facebook.com/sulitexstore. Bili na kayo. So kahit pa mag-games tayo dito sa 11T, media consumption, camera, or iba pang activity sa phone, magiging tipid siya sa battery. Huwag kayo mag-alala guys, mamaya may ipapakita ko sa inyo kung gaano talaga katipid sa battery itong 11T kahit pa naka-flagship chipset siya ng MediaTek. Dito muna tayo guys sa Antutu at makikita nyo naman 613,601 yung nakuha niyong score sa Antutu. Yan ay kapag naka 120Hz siya na refresh rate. At mataas naman talaga yan guys. Pero ibaba natin sa 60Hz, tignan natin yung score. Pag naka 60Hz, 606,244. At alam ko madami sa inyo nag-iisip na baka naman madaling uminit yan kasi Dimensity 1200. Well, test natin. So, simple thermal test muna tayo guys. Mag-run tayo ng isang Antutu dahil usually dito pa lang mataas na yung final temperature na nakukuha natin sa ibang phones. So, yung starting temperature natin dito sa 11T ay 35.8 degrees at naka 120Hz tayo guys na refresh rate. At after ng isang run, guys, hindi man lang dumilaw. 37 degrees. First time ako nakakita na after ng isang Antutu, green pa rin yung thermometer natin. Inulit ko pa talagang i-check para sure lang. Pero 37 talaga.
Pero hindi pa rin ako satisfied dyan. Nag-gaming test pa rin ako para mas matest natin yung kanyang thermals or yung heating ng 11T at kung mabilis bang bumaba yung kanyang battery life. So yung ating starting temperature dito ay 36 degrees, naka 120Hz pa rin tayo na refresh rate, 50% yung ating brightness at yung ating battery life ay 56%. Dito muna tayo guys sa Asphalt 9 and ano ba naman i-expect pa natin? Sobrang smooth siya at lahat ng graphics ay napalitaw talaga ng 11T. Dito naman sa Rush Rally 3, syempre kagaya ng dati, naka-maximum settings pa rin tayo. At sa actual gameplay, lumalampas tayo minsan ng 120 frames per second. Kaya super smooth talaga yung gameplay natin. Panghuli naman dito sa Ark Survival, kagaya pa rin ng dati, naka-epic yung ating graphic settings. At kahit ito pa, yung huling nilaro ko dito sa 11T, at kahit medyo nakakaramdam na ako ng pagtaas ng temperature niya, wala akong na-feel na lag or struggle sa buong gameplay. And after 15 minutes of gameplay guys, yung ating final temperature ay 39.7 lang. What? Hindi man lang tumungtong ng 40 degrees guys. Ito pa, 6% lang yung nabawas na battery life sa kanya. At yan ang advantage ng Ultra sa Dimensity 1200 na chipset nitong 11T. Talagang optimize siya at hindi ganun kabilis mabawasan ng kanyang battery kahit na heavy pa yung ginagamit nating application. Pagdating naman sa camera, meron tayong 108 megapixels 1.8 aperture na main shooter, 8 megapixels na ultra wide at 5 megapixels na telephoto macro lens. Yung selfie naman niya ay 16 megapixels 2.5 aperture. At ang isa sa pinagmamalaki guys ng Xiaomi dito sa 11T pagdating sa camera ay tinatawag nila na Cinemagic. At malaking tulong dyan yung Dimensity 1200 Ultra kagaya na sinabi ko kanina para mas maging maganda yung ating image processing and at the same time, tipid pa rin tayo sa battery. Sabi rin tayo ditong filmmaking features guys. Meron tayong Pro Mode para sa video, Time Freeze, Magic Zoom, Audio Zoom, at marami pang iba. At alam ko excited na kayong makita yung mga sample photos and videos. So tingnan natin to. Yung notification bell dyan sa baba para ma-notify kayo kapag na-release ko na yung in-depth review ko dito sa Mi Pad 5. Okay, so ito na guys yung box ng Mi Pad 5. Kita nyo naman, color white siya all over. Napaka-simple pero astig, di ba? So, dito man tayo sa battery. So, meron tayo ditong 5,000 mAh na capacity at kagaya nung nakita natin sa unboxing kanina, 67 watts yung charging speed ng 11T. Pero unahin natin yung SOT as always. Kapag naka 120Hz na refresh rate tayo, 11 hours and 47 minutes yung nakuha nating SOT. And kung ita-translate natin sa real life usage, whole day guys, magtatagal yung phone na to. Pero kung ibababa naman natin sa 60Hz lang, ang layo ng agwat, 14 hours
and 39 minutes na nakuha nating SOT. At sa real life, 1.5 hanggang 2 araw yung mapipiga natin dito. Pagdating sa charging, ito sobrang bilis guys. 19 to 100%, 34 minutes lang and 27 seconds. Ngayon, based sa experience ko at sa mga napag-usapan natin sa buong video na to, i-recap ko lang yung pros and cons na nakita ko dito sa Xiaomi 11T. So pagdating sa pros, number 1, syempre gustong gusto ko yung MediaTek Dimensity 1200 Ultra kasi optimized talaga siya dito sa 11T. Pangalawa, yung kanyang 120Hz na AMOLED display. Pangatlo guys ay yung kanyang battery life. Talagang reliable, lalo na kung naka 60Hz lang tayo na refresh rate. At syempre yung kanyang charging time na rin. At pang-apat, yung kanyang camera na napakadaming features. At dahil madaming features, marami ka rin magagawa dito. Pagdating sa cons, dalawa lang yung sinabi ko kanina. Una, yung adaptive sync. Sana mas maging responsive sa mga susunod na software update. At pangalawa, yung kanyang RAM extension or memory extension. Sa akin kasi nakalak lang yan sa 3GB. Sana sa mga susunod na software update, maging flexible yan at makapag-adjust tayo kung sakaling ang gusto lang natin ay 2GB na RAM extension or up to 4GB. Okay, so yun na lahat guys sa mga information na gusto kong i-share tungkol dito sa Xiaomi 11T. So kung kayo ba yung tatanungin sa palagay nyo sulit to, comment kayo dyan sa baba. At kung ako naman yung tatanungin, naman, sulit naman talaga yung phone na to. At kung sakali na magustuhan nyo to, nandiyan yung link sa description box sa baba. At kung sakali din gusto nyo pang malaman iba pang detalye tungkol sa Dimensity 1200 Ultra na chipset nitong 11T, nandiyan din yung link sa description box sa baba. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.